Ayan mga guys, nagmuron na, nagsaing na, at namutos na. Ibig sabihin yan, happy fiesta na. Opo, tara at manakgas na tayo. For today's video, tara na mga guys. Ayan, welcome back mga guys. Yes, break it down yo. Opo. At ngayon po, biyahe na naman tayo para na naman mamiesta sa mga karatig barangay dito po sa bayan ng Lawang Northern Samar. At ang target po talaga natin ngayon, opo, ay ang Barangay Aruganga, Lawang Northern Samar. Nakasalukuyan pong nagdiriwang ngayon ng kanilang fiesta celebration. Ayan, migil shoutout po sa lahat po ng mga taga Barangay Aruganga. At guys, sa mga bago pa lamang sa akin channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Ayan no, iyan ang kanilang gate. Yes, break it down yo. Isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at syempre mga guys, halakhakan. At ayan na nga, sumulod na nga tayo sa kanilang barangay. At ito po ang kanilang barangay dito sa loob po ay talagang napakaganda po dito mga guys. Mababait po dito ang mga tao, lalo na kapag ganitong fiesta, nang uughaw po sila at nang bibigay po sila ng mga takgas. Kaya syempre mga guys, ang aking panawagan sa inyo, pumunta na kayo ngayon dito sa Barangay Aruganga. At syempre maghiganti, magpumunta lang kayo dito at manakgas na kayo, wag na kayo mag-alaala. Iniimbita ko kayo kasi syempre malakas ang loob ko mag-imbita dahil wala kaming bahay dito. Bahala na kayo kung saan kayo sumulod na bahay. Siyempre, fiesta naman, tatanggapin nila kayo. Pero mga guys, ayan, may kapatid ako dito at yan ang pupuntahan natin. Tara guys, let's go. Ayan o, ang kanilang barangay ay handang-handa na talaga sa fiesta celebration. At dito pa lang sa kalsada ay talagang amoy na natin ang kanilang hamonada. Opo. At ang mga tagliligid ay umaaso na ang kanilang abo. Ayan mga guys. So, nandito po tayo ngayon sa mansion nila, ninong Erning at ninang Margie. At tandaan ninyo ha, bisperas pa lang nandito na kami, syempre para makarami kami. What? At ito mga guys, nandito yung mga tauhan namin. Mga tauhan. Hello, nangahutok na wari. Ayaw nilang yumanghag. Yumanghag kayo. Ayan, at nagluluto dito ng kung ano-ano. At ayan mga guys, nandito ang paunang bayad. Ay, paunang bayad? Ano to? Malautang. Paunang tatakgasin, yan ay nasaan yaran? Basta Dinggo. At ngayon naman sila naman ay nagpuputos ng ito. Ano to? Moron. Moron? Ay to, turon. Wala si Jory. Turon iton. Oy Jory, gabay say ka dito sa camera. Siyempre naman. Ang bamasan kanya mama, ato, nakanak lang gindinayaw. At ayan mga guys, handang-handa na po ang kanilang plaza para sa magaganap mamayang gabi na paghudag-hudag ng mga tao dito. At ayan, shoutout sa mga batang area na mga followers ko daw sila at nanonood daw sila ng Maestro Waray. Shoutout sa inyo, sana papistahin ninyo, pamatronin ninyo ako at syempre takgasin ninyo ako dito. Ayan o guys, ang lawak-lawak ng kanilang plaza ay talagang gaganahan kang tumalibong dito. At ngayon naman, tayo naman ngayon ay mamumutos ng tinatawag na muron, isang espesyal na kakanin dito sa Northern Samar na talagang masarap at paboritong-paborito ng inyong Maestro Waray. Ayan mga guys, nanginginain ba kayo niyan? Ang sarap niyan, opo. So, abangan niyo ang aking pagtadi nito bukas, ay mamaya. Kapag naluto ako mismo ang unang tatadi, opo. Sa mga fiesta celebration, hindi talaga mawawala ang pagluluto ng pagkarami-rami. Kaya naman mga guys, iba't ibang teknik ang ginagawa para mapadali ang kanilang pagluluto. At syempre mga guys, isa na nga dito ang kakaibang pagluluto o pagsasaing ng sinaing na bigas dito sa Barangay Aruganga. Ayan o, ang unang gagawin ay magpapakaladkad ng tubig, magpapakulo ng tubig at syempre sasakwitin ang bugas. Ayan o, hindi yan kasama sa pinapaliwanag ko ha, basta pinapakita ko lang yan. At syempre maghahanda ka ng maraming dahon ng saging.
Siyempre, kapag kaladkad na ang tubig, kumulo na ang tubig, ayan, at dyan na talaga ilalagay ang bigas at paiikot-ikutin lang ang paglagay at hindi pwedeng ibuhos dahil baka mahilaw. At ayan, paikot-ikutin lang kagaya ng pagpapaikot-ikot sa'yo na ginusto mo naman at sa huli, ikaw ay umurangaw, ikaw ay tumangis, ikaw ay iniwan. Pagsasaing na napunta sa pang-iiwan. Pakatapos mga guys, ayan, at dadatugin na siya ng makinuhang saging kanina. Pagkaraan ng 15 to 20 minutes, ayan mga guys, presto at mayroon na kayong tinugon na luto na masarap at talagang tamang-tama lang ang kanyang pagkakaluto. At ayan napakagandang teknik ito mga guys. Sugain nyo na, ayan, inyo nang tandaan para inyong i-apply sa inyong mga okasyon, sa inyong mga mansyon. Opo, for to this video. At ayan mga guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Abangan ninyo ang part 2 ng ating Fiesta Celebration vlog dito sa Barangay Aruganga, Lawang, Northern Samar. Again, mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga Barangay Aruganga. At syempre sa lahat ng aking mga followers, mega love shoutout po sa inyo. Ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Yes, yo, break it down.